Neil, hibawi na di kahatagan ng trial sa Ginoo more than what you can bear. So, Neil, kinahanglan na doon na kagipaglaon. I'm not your real father. I am not your real father. No! Di na tinuod. Dili ka ngayon mo bati gugma kang Christine. Nganong dili man? May katungod kong mubati nini pa. Mga! Apan dili kang Christine. Ayaw ka di pa rin kay papakan ko ikaw. Gusto na tingali ni Senyor Rigor nga palito ng inyong yuta tungod kay duol manggos dagat. Paghimo tingali siya poultry. Dili ko tayo maligyan, okay? Hindi ko mahulog sa pagkasakit ka ninyo samtang dili ka mo mahanaw sa ako mga mata. Maluwal ka! Kaya kailangan si Allah si mo na ako! Buhat mo mong ibaot mo ni mo dali! Eh! Huwag kay batasan! Tablo kang dako! Ngayon ko mo ni Alan ka. Kaya hindi na ako ni pagmatiya. Puso niyo ng iyong mabuha. Dili ka makapapagod sa mukuyin ko sa iyong mabuha. Ako'y mahukom kung sa'y alam mo. Bilang ka nalagyan mo si Alan. Di ba nakikinig ka? Kung isakpan ko ang anak mo, patyo mo siya! Marami ko! Dali na! Mura dako ka ng pagkausap. Nawataan ka na sa mga buot. Oh! Nabuang na ko. Nayabag na ko sa gibuhat ni Joselito. Busa di ka makapugong na ko kung sa ako'y sulti ni Janet. Ang gibati ni Janet karon, bation mo usab kung mamahimo ka ng inahan. Uhangyo ko nimo. Ayaw nagsabo ka si Janet o si Joselito. Di ka makapugong unsay buhaton ako. Pasagdi ko ninyo. Nora, Doon na papalitan. Dalaga na si Christine ka no? Ano yung naman yung tinawan mo na ako, Marina? Wa man, Amado. I know you're intelligent enough. There are things in this life and circumstances na di ni mo na siya malikayan. Kung ang iyong pabuhat is to embrace ang pagdawat sa kamatuoran. Ang kuno na ako nakasal. Pero gipasulan na nako ang tanan. Ako ang legal na amahan ni Stephanie. Dili ikaw! Carlos, dili ko mutugod kayo mong kuhaon si Amelia Stephanie ka na mo. Magkamatay mo na ta! Una kinapita mo. Sawad ka! Nagpaupos na kumain. Akong gidinay ang akong kaugalingon. Kay gusto ko nga taga-agbili ka mo duhan ni Stephanie. Kunya mo niya akong mami! Sila may akong kinabuhi. Kumawa sila. Ambot. Huwag ko kayo mawag sa ayaw, wad-an ang imuhang kabalaga, imong kahadlok, kay dili sila mawali. Ma? Pag malinahon rinan, kanunay ko mag-ampo para nimo.